Ayun. Wala. Kamusta kabsat? Good evening, good evening, good evening. Paano kaya ito? Salamat sa thumbs up. Maraming salamat. Analytics. I work at a startup with We started your ad.
Super sticker. $10. Bali yun. Hintay tayo kung may papasok. Tingnan natin kung may papasok. Ay, hindi ko pa pala nasi-share. Share ko ba? Wala akong mag-out pag sinare ko. No. Ano yun pumasok? Oh, hello Becky. How are you? Long time no see. How are you, my friend? Good, yes, finally I'm here. Oh, yes. You're not busy? Nakikita ko sa iyong mga mata. Yes, that is watching kids YouTube. Oh, that's good. How is he? Becky, don't forget to thumbs up this video, this live stream. What are you going to do? Nothing, just stay. Watching YouTube too. I'm trying to edit my videos. But I'm lazy. Do you work now? Do you go to work? No, I'm with Daniel for 24 hours. Oh my god. It must be hard. He's 4 years old now, right? Oh no, he came to me and I got busy. It's okay. Kids are kids. You say hi. We will turn 4 years old in November. Wow. Time flies.
you'll be having a teenager. Yes, I have to make him sleep now. He's getting cranky. He wants to talk to you. Okay, Becky, thank you for coming. And good night. Stay safe, okay? Thank you as well. Ikaw pala ang aking nagdamdamin na hinahanap ko. Sabi mo lang na okay lang ako. Kausap ang sana ako. Ingatan mo siya. Wala na ko dahil sa'yo. Wala na
oras na ko aantay sa'yo. Pagbago sa labas ng bahay niyo. Di ko lang nagdadagdag. Tamsak na kabsat. Ayun, oh. Welcome, welcome. Mega, mega, mega. Sardine sa'yo, kabsat. Pinay-check. Salamat, salamat sa pagpasok mo. Turuan mo nga ako yung yung ginagawa mo sa LS mo. Yung naglalaro sa phone. Paano ba yun? Download ka ng Omelette Arcade Kapsat tapos connect mo lang sa YD channel mo. Sige nga, mamaya, try ko. Or bukas. Gusto kita sa lang mabagal. Gusto kita sa lang mabagal. Kung yun ang asya, kung yun squeeze me on some gusto kita sarang lang mabagal. Gusto kita sarang lang mabagal. Kain na. Kain tayo mga kakapsat. Tapos kung may mga games ka na sa phone mo, try mo open mag-a-appear sa screen ng phone mo yung icon ng Omelette Arcade. So yung Omelette Arcade, wait lang, ita-download ko. Connect mo lang sa YT channel. I-try ko nga mamaya. Ay, bukas. Kung mag-LS ako. Nag-i-inventory kasi ako sa work eh. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lang yung nasa puso't isip ko. Isip ko at nalaan ko ang namin salita. Ang namin salita.
I-click mo lang yung icon doon ka mag-open live mo. May live chat na rin doon. Madami pang games doon. Lagi kong pupunta, hila sa amin, sabay sa karami nila. Saya sa ano, naglalata, kasi hindi naman ako gusto makasama ka. Kung di ba, kung kailan ka inaisip ka, kung bitawan, ikaw yung paraiso. Di ba, kapag hindi kita kasama, kumakalat, kasi kumalisawa. Ay lalari sa anong bagay na ganun ako sa sarili laging magdaan ka. Sayaw ng mabagal. Hanggang ko lang di ko kaya buhay wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na ka na magkikita. Nung iyong bagay, gusto ko sa ikaw. Sa iyo, di ka maiisan. Mahita, walang iba, ikaw lang laging magkakasinsan. Ikaw ang namaga, ikaw ang prinsesa. Kung nawala ka pa, makakawalilan, baby. Kaso lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa, makagatot na sa'yo magpadapa. Salamat sa pakinig mo, pinig mo lagi ng nasa puso't isip ko. Isip ko at inahamin ko na namin, ibigis kita. Ito namin, ibigis kita. Oo, maraming games doon. Sige. Ang astig kasi. Bali tayo, bali tayo, bali tayo, bali tayo na. Sana'y matupad ang hindi na mapagaling. Gawin natin lagi na kung natin Nagluluha na naman yung mata ko. Ikaw palagi paalam. kasama kita. Hindi mo na tayo ang ibang talaga. Huwag kang magpagkaiba. Gusto na magpasabihin ka na hindi. Kami ka na matagal at
Kasi mag-edit lang ako full. Okay lang. Sige ate, PM kita kapag may tanong ako. Salamat sa pagbisita mo, ate. I just want your body, baby, leave it. You know, hold the lid, baby, don't be done. Baby, play it like you don't get me. I just want your body. Balik ako mamaya kung LS ka pa. Sige po, ate. Nakikita ko sa iyong mga mata. Salamat sa pag-video mo, Kapsat. You're welcome, Kapsat. Salamat sa pag-charge kahit walang tao. Pag-angat ng manok, wala Brazil, bawal mo. Ganda oh. Astig. Magkano kaya kami? Ito.
na wala alam. Nagkapadyarang ngiti niya, maningat ka pa niya, sure na siya. She makes me smile, she makes me smile. She gives me I can see her leaning down to me grace. Let me have a thousand sisters for my family if I could. She makes me smile, she makes me smile. She gives me love, she gives me grace. I can see her leaning down to me grace. Let me have a thousand sisters for my family if I could. Ikaw ang padala, ang aawin ng damdamin na pinagin ko. Sabi ng langit, Good night, Garuden, Kabsat. okay. Anong oras ka pumasok? Uray siyak, makatugturog ako. LS lang saglit, 1 hour. Ingatan mo siya. Wala na tulad sa'yo. Wala na susahin ko pa. Ang bakala ko bakit ganito? Hindi ko lang gusto, hindi masagpat. Masaya na ako, bakit ganito? Hindi ko lang gusto, galing kita sa paris na Oras na ako antay sa'yo. Pag-agos na labas ng bahay niyo. wala ko dapat narinig. Susunod na lang, susunod na lang. Sa pagdating sa mga ganyan, hindi mo na kasi lang tayo. Nagbago lang yung mga sa mata, nagkuha kita. Hindi na kami nagtitin na. Hindi na makasi na makisingin niya dyan. Hindi na makakasi na ilisip na. Kaya ako ay hindi nagtitin na. Wala lang sanang isipin na gano'n na lang ko nila. Gusto ko lang mamadala sa'yo, minahal ka, baby. Nadaraan naman sa'yo na
put your head on my shoulder. Go in your arms, baby. Squeeze me on so Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Yes, I wish. That's why you wasting her time. That's why you wasting her. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi nasa puso't isip ko. Isip ko ay dumaan ko ay namin ang salita. Namin ang salita. Ikaw pa rin ang piling ko. Piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa kung ikot ka rin sa nalbay kita. Ikot ka rin sa nalbay kita. Kahit dyan ay hindi ang ating magkatiting ang katulad mo. Kahit hindi kahit sino ang ating magbabalik sa'yo. Oh, nanonood ka pa, laging pumupunta. Wala sa amin sa karamihan wala. Sa lain mo ko ng pakalata kasi atin ang mga pagkasama kasama ka. Kung iba ang kailan kami naisip na kung bitawan, ikaw yung paraiso, di ba? Ako ba, hindi kita kasama. Kung makakal, kasi kumalisawa. Di ka alalay sa mga bagay na kami na sa sarili laging magdaan ka. Isayaw ng mabagal. Iwanan ko lang hindi ko kaya buhay na wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanap magkikita. Yung sa'yo ba laging gusto ko sa ikaw? Hanggang sa iyo, di ka maiisang manita. Wala nang iba, ikaw lang laging kailangan ko. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Kung nawala ka pa, nakakawala lang, baby. Kaso lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na makakagawa, makakatot mo sa'yo magpadapa. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at tinahamin ko na namin, inisita. Ito namin, Piling ko, kahit dalaga na sa piling ko. Piling ko, kung natin
Ipagdarasal para hindi ka. Ipagdarasal para hindi ka. Bagay tayo, bagay tayo, bagay tayo, bagay tayong dalawa. Ikaw ang happy feel, talagang nilagay sa kanyang ay happy feel. Pangalitin sa Pansinin mo, pagbigyan. Sulit ko, nabalik ka, naan kita. Cause there's something about you, baby, that just makes me so ayaw ka at nagpao, di ko gusto ang pansin. Sa tingnan ang naman yung taong may sino. sana'y matupad at hindi na mapagdali. Gawin natin laging nating sandali. Marigil mo ka kaya di pa alam. Malis na tulad, kaya di pa alam. Sa'king kasama ako, sa'king kasama kita. Piling ko na ikaw ang iba. Hello po everyone. Tayo lang dalawa. Tayo lang dalawa dito, Nick. Saka si Ate Pilam yata. Nagluluto ako. Ha ha ha. Anong niluluto mo ba? Pingin naman ako niyan, di ba? Tamsak naman dyan, Nico. Baka naman nakakalimutan mag-tamsak. Tamsak ko naman. Tamsak. Tamsak lang. Tamsak. Ang iyong pangalan noong nakita kita, ako di mapagalit. Ikaw na lang ang katabi, buong gabi. Kung pwede tayo Saan ka? Nandito ako. Baka nakakalimutan mo mag-tamsok. Tamsok ka naman, oh. Para masaya. Meron akong tinatawag, di ko lang maamin. Sisiw ko'y maniyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating akong sobrang kakasuka kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo, baka pwede sana makasakin mo. Paano mag-tamsak sa cellphone? I just want your body, baby. Subo mo yung daliri mo, men. Ate, yung ex mo muna. Yata. Tapos, tamsak mo, men. Exit ka.
Ayan, ayan. Meron na, okay na. Hi, Craig Denver. Welcome, welcome. Ay, sika Belfior. Ayan, mega certain sa'yo, bro. Beshi, Belfiori. Malapit na ba sa'yo, Besh? Doon na ba tayo makikita? Pwede magkape? Ang Haraw proud naka-rating ka na din sa ganitong harang-harang. I know, ipupush natin yung sa'yo, Kabsat. Playing kayo ni Kabsat, Salome, si Alden, saka ikaw. Ang nasa screen ko, tuwing Friday. Ay, saka si Dominic, nakalimutan ko. So, kayo lang. Kayong apat. Ang piniplay ko ngayong Friday. Mag-iisa kayong browser. Ayun o. Thank you, Kuya Brady. Ilan na lang ba kulang mo, Beshi? Thank you sa magpasok. Ay, nasa harang pa yata. Ay, Dominic Galiza. Hindi ba kayo magkakape? Akala ko kung sinong gwapo yung Craig Denver na yan. Nakita video na, si Kagayam. 6 pa. Anong 6? 600? 600 ba? Tahimik ka dyan, bro. Uy, malapit na yan. Wait. Dadating rin tayo dyan. Nasa 47 na yung video, Bessie. 47 out of 72 videos mo. Tapos kaka-play ko lang kaninang pagdating ko mga 7. Pilinay ko na kayong lahat. Namimiss ko na yung LS mo. Kapsat. No problem.
Ganyan tayong lahat. Dapat nagtutulungan. Kasi syempre nagsimula tayo na magkakakilala na hindi pa tayo nagkakaharang, 'di ba? So lahat tayo nagkakaharang na kaya yung mga iba dapat i-support lang. Syempre hindi tayo dapat makakalimot. Hopefully this week diretso na. Yeah. Hopefully within next week baka may harang ka na rin, magpapaharang ako. Dominic, baka hindi pa kakadikit ito yung, wait lang. Bigay ko yung link. Dominic, ito. Dominic, ano mo siya? Digital mo to. Legit siya. Yan. Ingatan mo siya. Ayun o. Salamat sa 4 na tao na dito. Nikki, ang tagal ng ano mo. Dominic, ang tagal ng LS mo. 8 hours. Sa pag-isaya na ako, bakit ganito? Ikaw na gusto, gawin pa. Sa pag-isaya Oras na ako. Ano kay sa'yo? Pag-magos Salamat sa pagpasok ng mga alagad mo, kabsat. Oo, yung silent LS mo. Nandun na ako. Malapit na rin si Beshi Fiori. Ang nagpatagal lang sa'yo, kapsat, yung LS mo. Lapit na yan, lapit na yan. Pagluluha talaga yung mata ko, my God. Ano ba dumami ang views? Kung nga kasi din ako masyado naka-LS. Kailan ba yung ano mo? Kailan ba yung next day off mo, kabsat? Pakita ka, host. Nakakahiya. Nagluluha yung mata ko eh. Basta pag nakatapat ako ng computer or something. Last time yung kahapon yung kabila, ngayon yung kanan na. Kailangan ko na ito magsalamin. Resume ko pa itasta, Rabbi. Anong oras na ba dyan? 4 a.m.? 4 a.m. 4 a.m. diba? Squeeze me on Matulog ka na. Baka na awang pa yung tulog mo.
Paririing ko. Paririing mo kaya mapangka-work. Mag-work ka na? I want to be Wala. Naperdituro mo na. I can dream of you. Wanna be with you. Dream. Girl, it's late to see. And you're the only one for me. Oy, Dominic! Dominic Galisa. Dominic Galisa. Are you there? Magkakape na ba kayo dyan sa bahay nyo? Or kaya salamat sa pag-ibig mo. Piling mo lang yung nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namin ang salita. Inamin ang salita. Piling ko pa rin ang piling ko. Piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko baka kung di ba dahil sa labahin kita. Di ba dahil sa labahin kita. ilang taon na ba? Ilang taon na ba daddy mo, Kapsat? Bumili ka sana ng fan ng laptop at the fancy laptop mo. Kang overheat ko ma. Ubing pa Sayaw ng mabagal. mabalin. Hanggang ko nang hindi ko kaya buhay na wala ka. Kahit saan man Ngayon automatic dieter yun yung nagbayad, naka-open automatic ng alcohol. Eh di mayat. Tama, overheat. Saan Madam Eileen? Naliligo si Madam Eileen. Kinitong oras ang ligo niya. Ay no, sa 6 na nandito at 8 na tool slot. Sino ba tumatawag sa akin private number? Sino ba yung private number? My goodness. Pansinin mo, pagbigyan. Puso ito, naman ka, alagaan kita. Cause there's something about you, baby.
Fun mo, fun mo, fun moment. Ano? Anong sabi mo, men? Ay, para talaga. Fun mo. Fun mo tumatawag. Private number, baka magbigay ng ano, no, ayuda. Nick, Dominic. Ito yung main. Belfiore 16 ang ano niya, main account niya, Kapsat. Dominic. Pero tikitan mo rin yung ano niya, yung main. Yung Belfiore 16. Ayaw nga pala, nakalimutan ko palang i-introduce sa'yo, Dominic. Siya nga pala yung magiging wedding singer ko. Dominic. Si ano, si Belfiore. Si Ahmed. Wedding singer. Dalhin natin sa Canada. Ay, nakakompromiso ka na sa akin, ha? Meron akong tinatago, wala maamin. Sisiyo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras ko ang Yeah, pag-iipon muna. pinabuksan ang lakas mo. Konting ipon pa. You want me, baby boy, sabihin mo, baka pwede ka na mabasahin mo. Gusto mo sa akin, Ipon muna tayo, mga kakapsat. Kailangan muna natin mag-ipon. Tanggalin ko na nga. Limited na naman yung ano ko eh. Ito na lang tayo. Baka sa araw ng kasal mo kung makita at ma-meet sa Papa Bells. Malay mo, di ba? Malay mo may makilala ka dito. Malay mo, puraw. Di ba? Mabalinti puraw. Oy, Dominic, saan tayo magkikita? Kanina ko pa nagtatanong. Ayun o. Salamat, Tabsat, sa papaharang mo. Saan nga, men? Sa mga malapit na ano dyan, na Timis. Yung bandang Kennedy, meron ba dyan sa bandang Kennedy? Ang alam ko lang meron dyan sa ano eh, Shepherd and Midland. Ang alam ko may Tim Hortons. Kennedy Commons, 24 hours. Saan dun? Alam ko wala ko nakikita ng Tim Hortons dun. O, salamat sa pagtambay nyo, ha. Mag-e-end na rin ako mamaya. Sa may Jollibee yun, di ba?
Di ba Metro? Alam ko Starbucks lang eh. Ang alam ko doon, Metro, Starbucks, TD. Tago kasi. Sige, send mo address. Anong oras kayo gigising? Sure na ba si hubby mo? Kumain ka na ba, Beshi Belfiore? Gigising ako ng 5. Tapos maliligo kami 15 minutes. Doon kami ng 5:45. Ay, hindi. Masyadong late na yun, men. Baka wala na tayong mga pitas. Mga 5:30 to 5:40. Nandun kami. 5:30 to 5:40. Sa Kennedy Commons Tips. Oo, doon. Basta send mo sa akin yung address. Para ma-estimate ko. Busy si Madam Eileen doon, no? Nag-aano ng buka. Oh. Ano yan? Ano? Nagkikilay. My goodness. Nagkikilay. Ay, si lola ko pala yung tumatawag na private. Ewan ko. Lola ko pala yung Kapsat, BG lang ako dito. Ay, nandiyan ka pa pala, Kapsat. Kala ko natulog ka na, Kapsat. Makatulog ako. Mga 5 minutes na lang siguro ako. Naka 1 hour and 15 minutes na rin yata ako. Okay na yan. At least meron akong ma-upload man lang kung wala akong ano. Ay, Dominic, yung mukbang natin, ako na mag-edit. Ang akin na lang ba na vlog yun? Oo, ikaw na. Sige, sa'yo na. Hindi ko pa naman ina-edit. Tinatamad ako mag-edit. Dahil lang sa ano yung Hoy.
Naantok na rin ako ah. Sana all morning na Jura Boom Booms. Ayun no? Mega shoutout sa'yo, John Rio Official. Salamat sa pagdalaw mo. Thank you. Yeah, bibigyan ka ng trunks mo. Yung lola ko tumatawag. Kamusta ka naman, idol? John Rio. Tawag yung lola ko. Ano na yan? Gagamitin ko na yung cellphone ko. Hindi na siya expire na ngayon. Ilan na lang ba ang kulang mo? Magkadikit na ba tayo? Malaki pa, 1/4 pa lang tayo HQ. Kaya yan, ano ba kayo, August? 3 months, sakto yan, okay yan. Sakto yan, malaki yan. Ay, matagal pa naman eh. Three months pa naman eh. Mag-LS ka lang. Saka marami naman pumunta eh. Doon tayo nagkadikit kay Charitala. Oo, na-remember ko na. Na-remember ko na pala. Sorry, nagka-amnesia na ng konti. Eh, tingnan mo naman sa akin, di ba? Nagpe-play ka rin ba? Ng sarili mo? Na video? Oo. Wala rin napapadpad sa akin eh. Kundi yung mga friends ko lang. Friends ko lang din. Tumatambay. Yeah, yun lang ang mahirap. Hi, host. Ay, salamat sa thumbs up mo. Ay, hirap ng WHO. Oo, sinabi mo pa. Kaya nga push lang nga ng push eh. Ay, no. Nagbaba ng link. Mega sardine sa'yo. Peach car. Salamat sa pagpasok mo at sa thumbs lock mo. Maraming salamat. Pagtyagaan mo na ang aking live streaming dahil hindi masyadong madami ang tao. Pero legit lahat ng nandito. Legit. Naka-BG lang sila.
Dominic Galisa. Baka naman may kakilala kayo, may share nyo naman to sa community nyo. Para dumami-dami tayo ng kaunti. Sa may mga community dyan, sa may mga Med, share mo nga link ko. Naka-phone ako. Med, share mo nga link ko. Pinutusan pa ako. Okay, wait lang. Kaya naman eh. Paano ba yung spelling niya? Sabay pinakamaikli mo dito. Hanap ako. Uy, grabe yung ano mo MacBook Air mo 2,000 na nag-view. Wow naman. Wow naman. Sana all may 1,000 view. Ayan, dikitan nyo na. Legit yan mga kakabsat. Si Dominic Galisa. Unahan nyo na dahil nakasipi lang siya. For sure, babalikan niya kayo. Ito pa mga kakabsat. Mga binababa kong link. Dikitan nyo muna. For sure babalikan kayo niyan, mga yan. Mga legit friends ko yan. At sa may mga harang, wag skip ang harang. Para masaya. Para masaya. Sabihin nyo na naggaling kayo sa LS ko at nakuha nyo yung name. Sino ba ba? Productions. Men, anak ko. Men, anak ko. Wait lang. Yung anak mo nasa bahay, di ba? Ah. Lagi ka naka-play video mo, men. Uy, i-fairness sa anak mo, vlogger. Ay, yung mga link na mga legit friends natin. Dadami bis mo kaya.
O, sabihin mo, paabutin niya ng 1,000. Pero sabihin mo, wag niyang skip yung harang. Para masaya. Sinend ko sa messenger mo. Yung alin? In fairness ha, o sabihin mo, wag mag-skip ng harang. Sabi niya, where's Tito Zack face? Ipanood mo sa kanya yung kambal, man. Yung dalawa, yung kambal. Sabi mo, panoorin niya yun. Mag-e-end na ako, mga kakabsat. Salamat sa inyo pagtatambay. Tutulog na ako at maaga pa kami bukas. Mapa kami J Farm. Kamangalang kami ti gulgulay. Thank you sa pagtambay. Beshi Belfiore, kay Ate Phil Couples, kay Pinay Check, kay BLDG Production, Papsat, at kay Dominic Galisa, at sa'yo din, John Rio Channel sa pangtabsak mo, at kay Pearl Card. Salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye everyone.